Guys, welcome back sa aking channel. Ako nga pala Sir Marcia Tamaria, Master Teacher 1 of Governor Luis A. Corrado Junior East National High School, na magbibigay sa inyo ng mga math techniques para mapadali ang topic nyo sa mathematics. So ayun guys, ngayon pag-uusapan natin ang probability of simple events na under ng Mathematics E, quarter number 4, week number 7. Siyempre, ang gamit pa rin natin dito ay the learner's packet o yung tinatawag nating LEAP. Pagka sinabi nating probability of an event o kaya P of event, pero pwede rin naman natin katawagin P of E para mas madali, is a number from 0 to 1, which tells how likely an event is to happen. Say, a likeliness, ito ba ay malaki ang tsansa or maliit ang chance na ito ba ay mangyayari. So the more likely an event is to occur, the higher its probability. So the less likely an event is to occur, the lower its probability. Kapag ka yung probability natin ay 1 over 6, ibig sabihin less likely. Kapag ka ang probability natin dito ay sabihin natin 5 over 6, ibig sabihin siya ay more likely. Kapag ang probability naman natin ay 1/2, ibig sabihin naman dito ay even naman yung chance. You should also remember that, number 1, the probability of any event is a number. It's either a fraction or a decimal or a percent from 0 to 1. Kasi yung fraction, pwede natin gawing decimal o kaya naman pwede natin gawing percent. So the sum of the probabilities of all outcomes in the sample space is 1. Hindi pwede lumagpas sa 1 kasi ang probability lamang natin, ang pinaka certain to happen is 100% or equal to 1. Hindi pwede maging 1.5 yan ha. Okay, if an event will never happen, then the probability is 0. Pero kapag ka naman sure to happen, then the probability is 1. Parang ito yung pinakita na natin dati na tinatawag natin probability line. Pagka impossible to happen, 0. Pag unlikely, okay, so maliit ang chance. Pag even naman, okay, 50-50 ang chance. Kapag ka naman likely, ibig sabihin malaki yung chance. Pero pag sinabi natin certain, ibig sabihin sure to happen. So magbigay tayo ng example. Sabi dito, one of the best examples of this is the weather today. Ito yun. By browsing your weather app on your mobile phone, you may know if there is a chance of rain today. So based on its given data, which is presented in either decimal or fraction or percent, you may conclude if it is likely to rain, unlikely to rain, surely to rain, or it will not rain. Kung titingnan natin dito, meron lamang tayong 3%, ibig sabihin, unlikely to rain. Ang liit ng tsansa na ito ay uulan. Pero ngayon, siyempre tag-ulan na. So, siyempre, likely to rain na ngayon, di ba? So, let us discuss about the probability of a simple event. Ano ba ibig sabihin itong simple na to? An event consisting of single point of the sample space is known as a simple event. Tulad na nag-toss tayo ng 1 coin, ang magiging outcomes na is either head or tail. Pero pagka nag-toss ka ng 2 coins, hindi na siya magiging simple event but instead magiging compound. Tulad dito, nag-toss, alam ba, mag-roll ka dito ng 3 dice, hindi na siya simple, siya na ay compound event. Pero kapag nag-roll ka lamang ng 1 die, siya ay considered as a simple event. Yung compound event ay i-discuss natin yan pagdating ng grade 10. So to solve the probability of a simple event, we need to get the ratio, we say ratio, fraction, okay, or quotient of favorable outcomes to the total number of possible outcomes or known as the sample space. It is being shown by the formula below. Ito yung nasa inyong leap. So sabi dito, probability of event is equal to the number of favorable outcomes all over number of all outcomes, or in symbol, P of E is equal to small n over n. Yun nga lamang, itong small n over n ay hindi masyado ginagamit sa higher mathematics. But instead, ang ginagamit natin dito ay n of E. Ano ibig sabihin ng n? Cardinality or number of outcomes in the event E over the number of outcomes in the sample space or total outcomes. Kaya, mas ginagamit ngayon itong n of E over n of S. Okay, so magbigay lamang tayo ng isang example. So find the probability of the following events. So number one, when a fair die is thrown, pag sinabi natin fair, ibig sabihin equal yung chance na maglaland yung 1, 2, 3, 4, 5, or 6. 6 kaya dapat siya ay cube, kasi pag hindi siya naging cube, hindi magiging fair. So, what is the probability of getting letter A, the number 4? Ang sagot dito ay 1 out of 6. Bakit kaya? Kasi ang magiging sample space natin dito ay 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Then, ang total outcomes natin dito ay 6. So, ilang 4 ba ang mahanap mo? Eto lang naman yun, di ba? Kaya, 1 out of 6 lamang tayo. Okay? So, ang tawag natin dito ay unlikely to happen kasi maliit na yung chance. Pero pag sinabi natin odd number, ang odd numbers natin 1, 3, and 5. So meron kang 3 over 6. Pag nilowest term mo yon, magiging equal kay 1/2. Kaya there is an even chance na makakuha ka ng odd number or even number, ganun din, 1/2. Next, for letter C, a number that is more than 6. Meron ba dito more than 6? Wala. Kaya, it is impossible to happen or ang probability ay equal kay 0. Pero pag sinabi natin less than 7, lahat ng numbers na to ay less than 7. Kaya magiging 6 over 6 or equal to 1. Ang yung letter C, that is impossible to happen, and then yung letter D, that is certain to happen or sure to happen. Okay, so let us now proceed with the learning task number 1. Ang title nito is Ball is Life. So a box has 10 balls. So each ball is marked with a single digit from 0 to 9. Kaya ang magiging sample space natin dito from 0 to 9. Okay, kaya there are 10 outcomes. So one ball is randomly selected. Say randomly, ibig sabihin, there is an equal chance na maselect ang 0 to 9. So what is the probability that the number is greater than 6, number 2, less than or equal to 3, number 3, odd number, the number 4, not 0, and the number 5 ay 3, or, may or dito mamaya explain natin, or 9. So sa number 1, may say greater than 6, ito yung 7, 8, and 9. So ilan lahat yon? Meron tayong 3 out of 10. Okay? So, sa pangalawa, number 2, sabi natin dito, less than or equal to 3, kasama yung 3. Tapos, less than, ibig sabihin from 0 to 3. So, ilang numbers? 1, 2, 3, 4. Out of 10, pag nilowest term natin, divide by 2 ang 4, magiging 2. Divide by 2 ang 10, magiging 2/5. Next, for number 3, we have odd number. Ang odd number natin, syempre, 1, 3, 5, 7, and 9. Ilan lahat yun? 5. Kaya magiging 5 out of 10, then divide by 5, ang 5 over 10 magiging equal kay 1/2. Next, for number 4, not 0. Ang not 0 natin dito, syempre, from 1 to 9. So, there are 9 over 10. Next, for number 5, 3 or 9. Pag sinabi natin 3 or 9, is either 3 or 9. So, pagsasamahin natin yon, di ba? So, ilang 3? Isa. Ilang 9? Isa rin. Kaya, 1 plus 1, di meron tayo ditong 2. Kaya, ang magiging probability nito ay 2 over 10. Pag nilowest term natin, magiging divide by 2 ang 2, magiging 1. Divide by 2 ang 10, magiging 5. Kaya ang sagot natin is only 1/5. Punta tayo ngayon kay learning task number 2. Ang title nito ay Fruit Panda. Okay? So there are 4 rambutan, 5 lanzones, 1 pineapple, and 2 mangoes in a basket. So, pag kinuha natin ang total natin dyan, in the sample space, meron kang 4 plus 5, magiging 9 plus 1, magiging 10 plus 2, there are 12 fruits in a basket. And suppose you select one fruit at random. So, find its probability. Number 1, probability of selecting mangoes. Okay? So, ilang mangoes ba meron tayo dito? Meron tayong 2, kaya 2 out of 12 na magiging 1/6 kasi divide by 2, divide by 2, kaya magiging 1 over 6. Next, so probability of selecting rambutan. Ilang rambutan meron tayo? 4. Okay, so kaya magiging 4 out of 12 na pag nilowest term natin, divide by 4, kaya magiging 1/3. Okay? Pagdating naman kay number 3, so since may or tayo, pagsasamahin natin dito yung rambutan and mango. So ang rambutan natin ay 4, ang mango natin ay 2. So pag in-add natin yan, meron tayong 6 out of 12. So divide by 6, kaya magiging equal to 1/2. Next, pagdating kay number 4, not pineapple. Okay, pag sinabi nating not pineapple, so yung rambutan, yung lanzones, at yung mango. So since meron kang 12, i-minus mo lang yung 1. So meron kang 11/12. Next, number 5, not banana. So wala naman tayong banana dyan. Kaya magiging 12/12. So magiging equal kay 1. So lahat yan ay not banana. Kaya certain to happen. Next, in the assimilation, so sabi dito, problem no more. So, find the probability of the following events. For number 1, if a letter is chosen at random from the word probability, so find the probability that the letter chosen is a vowel. So, ilang vowels ba meron tayo dito? Okay, unahin muna natin yung total number of outcomes in the sample space. Okay, ilang letters? Meron tayong 11. So, let us count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 letters. Kaya magiging 11. Tapos, ilang vowels ba meron tayo dito? We have, okay, O, A, I, and another I. Kaya ang magiging probability ng selecting a vowel is 4/11. Pagka naman consonant, so yung vowel natin ay 4, ibig sabihin, ang consonants natin dito magiging 7/11 or 7/11. Okay? So, for number 2, a frontliner will be chosen from a certain group. There are 9 nurses and 8 doctors in that group. So what is the probability that the chosen frontliner is a doctor? So pag kinuha natin ngayon ang frontliner, so 9 + 8 = 70. So there are 17 total outcomes. Ang tanong natin dito ay doctor. So how many doctors we have? Okay, 8. So, out of 17, kaya ang probability is only 8/17. Okay, pagdating ngayon kay number 3, a card is drawn in a standard deck of cards. Ito yon. Pag sinabi nating standard deck of cards, meron tayong 13 clubs. Ang clubs natin, ito mga to. Ace of club, two of clubs, hanggang kay king of clubs. Ito naman ay spades. So, ganun din, 13 din yon. Ito naman ay hearts, 13 din yon. Tapos ito naman ay diamond, so we have another 13. So pagka tinotal natin lahat yan, so meron tayo ngayong 52 cards in a standard deck of cards. So hahanapin na natin dito, find the probability that the card drawn is a queen. So meron tayong queen of club, queen of spade, queen of heart, and queen of diamond. So ilang queens meron tayo? 4. Ang total natin ay 52. So the probability of selecting a queen is 4/52. So ito ngayon, divide by 4, magiging 1. Ito, divide by 4, magiging equal kay 1/13. Okay, next, number 4. Grade 8 math teacher of San Pablo City Integrated High School picks a student at random in his class. If there are 15 males and 22 females in the class, for a total of, ilan yan? 37 yan. So, what is the probability that a female student will be picked? So, how many female? So, 22/37. Hindi na kayang ilawis doon, kaya 22/37 lamang ang magiging sagot natin. So, ayun. Tapos na tayo doon. So, punta tayo ngayon kay assessment. So, ito ay quiz. Sabi dito, choose the letter of the correct answer. So, what is the probability of getting the number 5 when a fair die is thrown? Tulad kanina, ilang total number natin doon? Diba, meron tayong 6 kasi 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Tapos ilang 5 makukuha natin? Iisa lang naman yon. Kaya 1/6 lamang ang magiging sagot. Then, for number 2 naman, even number. Pag sinabi natin even number, we have 2, okay, 4 and 6. So, meron tayong 3/6. Pag nilowest term natin, magiging equal kay 1/2. Okay, pagpatuloy natin ngayon kay number 3. In a standard deck of cards, what is the probability of getting a queen card? Naulit lang yung kanina, no? So, ang sagot natin dito ay 1/13 kasi magiging 4/52. Pag nilowest term natin, magiging equal kay 1/13. So, sa number 4 naman, find the probability that the letter is consonant if a letter is to be selected from the word Pilipino. Ang consonant natin dyan ay F, L, P, and N. So ilan yon? 4. Ang total natin dito ay 8, kaya magiging 4/8 na pag nilowest term natin, magiging equal kay 1/2. So ayun, last number na tayo, number 5. So in a school-based virtual quiz bee at San Pablo City Integrated High School, The winner will receive smartphone and mobile load as rewards that they can use for their online class. Sana all, ano? If there are 198 grade 7 students, 200 grade 8 students, 212 grade 9 students, and 190 grade 10 students, so pag inad natin lahat yan, magkakaroon tayo ng 800. Okay, so what is the probability that the winner will be a grade 8 student? So ilan ba yung total grade 8 natin? We have 200, kaya magiging 200 out of 800. Okay, so pag nilowest term natin, divisible by 200 over 200, so magiging equal ngayon kay 1/4. So ayun guys, kung nakatulong ako sa inyo para mapadali yung topic na to, so wag kakalimutang i-like at share sa mga kaklase mo para naman maunawaan din nila itong probability of simple events. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe at hit mo na rin yung bell all para kapag nag-upload ako ng week number 8, siyempre, manonotify ka kaagad, di ba? So, thank you and God bless.